nanonood siguro noon. Hi ma'am, good morning. Ay, good morning, good afternoon pala. Kumusta po? Sama. Maraming salamat po. Malayo pa po ako ma'am. Ano pa? 400 hours pa. Ang gabi dito. Sabi mo na tayo ma'am. Original na kape. Wala pa ko ng 400 ma'am. Kumusta po kayo dyan ma'am? Sa akin. Brush lang ma'am sa pagiging mo mga. Buti kayo ma'am, sumagot na tayo siguro. Okay, buddy? Ulit. Okay. Maraming salamat po sa mga pabilibigyan lahat. Kapag nag-sticker mag-guest, yun yan. Siguro mga naghanap siguro ngayon mga kunti na lang siguro, mga 400 to. Kurang sa 380, yan, 380 yata ang mabuli pa rin. Kunti na lang sana matapos itong New Year, tapos ko na rin. Hindi New Year itong 2020. Kapi muna tayo ma'am. Maraming salamat mo sa pabidyo-bidyo ng mga. Maraming salamat. Wala nang buhok ko doon. Kalbo. Okay lang pala. Wala na kayong balak mag-abroad ma'am? Proud sir, ikaw ma'am? Yan naman siya. Maraming salamat naman sa pabidyo.
marinig boses mo mahina. Wala kayong plano mag-abroad, ma'am? Proud si Regao, no? Siguro may business na siguro kayo dyan, no? Ayaw ng anak ko mag-abroad ako. Siguro maganda na siguro yung business niya dyan. May business naman siguro kayo dyan. Kaya hindi na siguro kayo mag-abroad. Ganda naman na siguro ang buhay niya dyan. Kaya ano, hindi na mag-abroad. Lamig dito, sarap ng kape. Dapat noon pa, ayaw niya, manakti naman na anak ko. 70 na. Ano po yung work niya dyan, ma'am? May baka may business naman yata kayo maganda eh. Sayang kayo yan, ma'am. Sa Bulacan kayo, San Jose, no? So, naman sa kanya ang ama niya. Kaya wala ako na. So, may konting business, okay na yan. Diba sa San Jose kayo, ma'am? San Jose, Bulacan. Akala ko nasa Obliguraki. Ay, suko, bagit sila. Yun ako dati nakatira, ma'am, sana sa San Marcelino Village. Sa may kwan. Sa may Musun. Manila, malapit. Sa Musun. Pagpunta ko ng palengke dati, nilalagad ko lang. Kayo nga po, ma'am, saan kayo? Banda nakatira dyan, ma'am? Sa San Jose. Malit lang yung city ng ano eh, San Jose eh. Tapos, dyan sa may ano, ma'am, sa may simbahan ng San Jose. May ano na ako dati, nagtrabaho ko dyan natin. Talyer. Pagawa ng mga sasakyan. May simbahan ng San Jose. So may tabi na yung ano, Kapitan. Norsagaray, oh. Pero Norsagaray, hindi nasakop ng San Jose yan, si GDM. Norsagaray, Bulacan naman yan, hindi nasakop ng San Jose yan. Pangit sa Manila ngayon. Maganda lang sa Manila kung nandun yung may mga business ka doon, pero kung wala naman diyan na lang sa Bulacan, maganda naman yata kita mo doon. Okay rin dyan sa Bulacan, maganda pa yung hangin, sariwa pa, medyo hindi pa ganong gustado. Sa Pampalay na
Yung ano ma'am, yung nung naligo ko dati yan sana sa may cement, sa Mandagan yan. Di ba sa Manor sa Garin na rin yan, yung may cement. May ilog dyan, naligo ko dati dyan eh. O sa Garin na rin yata yan. Marami akong mga kamag-anak dyan sa Santa Maria. Maganda dyan. Sariwa pa talaga hangin dyan. Hindi pa gaanong polluted. Marami akong mga anak sa Santa Maria, sa Bulak, taka sa may, yan sa may Linawan, Santa Maria, Bulacan. Marami akong anak dyan. Sa Pandi, ano iba? Bunsuran. Marami akong mga anak dyan. Ang mga lugar dito kasi di mo na punta naman sa yan sa may cement dyan sa may ilog dyan eh, liguan ng mga pag summer, lalo na mga holy holy yun? Holy Friday at saka Holy Thursday, Holy Week, punta kami dyan, kami naligo. Marami man Bisaya dito saka mga kapatid ko nagkapit-bahay na kami. Okay na yan. May naman kayo, may pisto naman kayo dyan, okay na yan. Tasdok na badi. Makali sa mga badi, sa patasdok badi. Morning to all. Mga ibas mga ikatalan ha. Morning to all ha. Ang iyang Sorry ka, no. Ikaw, Buddy Mike, saan ka nga, Buddy Mike? Sorry ka din? Hello, madlang people. Maraming salamat, Ma'am Jindy Abiharon, ang kaibigan ko. Maraming salamat, Ma'am Jindy Abiharon, ha. Sorry ka, maganda naman ng Surigao, ma'am, di ba, ma'am? Anam na rin yan ang probinsya niyan, asinsado na rin yan. Ikaw ba di, Surigao ka rin? Ha? Surigao ka di, saan ka ba na? Ako? Misamis. Samis. Mana Surigao, no? Oh, karon Davao na, kate. Salamat lang people, sabi ni Ma'am Jindy Abiharon. Shen Vlog, Tamsak Dan Host, Mariela's Vlog, maraming salamat sa pagpasok, mama. Maraming salamat sa mga kaibigan ko. Magkape muna kayo, malamig ngayon. Maganda sa Ligaw. Ay, proud sir Garnon, ma'am, yan ma'am si Jindy Abiharon. Mindanao ka rin, ma'am Jindy Abiharon, di ba ma'am Jindy Abiharon? Mindanao ka rin. Ikitanong po yan, ma'am Jindy Abiharon, si ma'am Proud Sir Garnon. Ano na yan? Monetize channel na po yan. Si ma'am Proud Sir Garnon, matagal ko ng kaibigan yan. Si ma'am Jindy Abiharon, taga Mindanao yata, Bisacol. Ay, Bisacol ka pala, Bisaya. Bicolano. Bicolana. Kaayo. Yan. Yung Bisaya mo, di ba? Parang Mindanao ka. Hi, girly. Jinly. Dito yan si Jinly Abiharon sa Saudi yata yan. Hello, Ma'am Proud. Ayaw na pagmangkay mauwaw ta. Nasanay na kasi ako, sorry. Sister na lang, nasanay na kasi ako sister sa mga lahat ma'am sir, boss. Hi ma'am girly, Akit na kahos. Matagal pa ako monetize ma'am girly, Jinly.
Kulang pa ako ng 400 hours. Malapit na mag-isang taon sa March. Isang taon na ako. Kaya, habol. Yung ulang-ulaw diya, ma'am, proud. Magaling yan kumanta si ma'am, proud, sorry ka nun. Tingnan mo yung bahay niya, ma'am Jen Dia Biharon. Marami siyang kanta yan, yung mga old songs. Yung mga panahon natin ba? Panahon natin. Uy, hapit na. Hapit na pag i-play mo ako kaso di mo na ako piniplay, kaya siyempre matagal pa. Ang next joke lang. Ikaw ang Berly, munin na baka. Matas na yung bahay niya, ma'am. Naghahabolan yung double H lang nun din yan. Nahabol yan. Malamig dito kayo Saan yung mga alagad mo, ma'am Delia Biaron? Tiraon na ako, sir. Sir, tiraon mo. Oh, dito na yung mga kiligan ko mga ganda. Ma'am Roberos Kanyete, Dan Tamsak. Oh, dito. Good morning, ma'am. Kape muna kayo, kape. Aron, madali. Magkape muna kayo dyan, mga kaibigan ko. Kasi madalas, kasi maga pa ngayon sa Middles Mag-almusal muna kayo. Magutom kayo mamaya. Ako pa yung dahilan sa inyo. Pag mahimatay kayo dyan, ako mga dahilan. Joke. Ano dito rin mga kagrupo mo pati? Dito rin mga kagrupo mo? Oh? Si Ma'am Roberto at saka si Jen Lia Biaron. Yes, kape tugnaw kailangan kayakap. Yes. Hindi natin ang kayakap. Nag-jacket nga lang ako para maano yung ko mainitan yung katawan ko. Kasi walang kayakap Okay ra na dogay, mamuni mag-enjoy sa Waite. Yes nga ma'am Para may nakasahod ko na ba ma'am Paul Surigao nun? Para ma-idea naman kami kung may sahod nga ba talaga kung wala. Para masubukan kung makasahod din. Hello ma'am Jenly, sabi ni Ma'am Roberos Kanyete. Kape muna tayo ba? Anong bunggo ay palito nila? Saan si Ma'am Christine Macaria yung Ma'am Roberos siguro nagkuhan pa siguro ito Tulog pa siguro, tulog. Siguro. Di kita masak pulpak dan na host. Kanino ka nagpulpak, Ma'am Jenly? Kay Ma'am Brown Surigao, sa akon? Matagal ko na itong dikit Wala pa ang pin ko, di pa ako nakasahod. Pero malaki naman, ang revenue mo, ma'am. Malaki naman revenue mo, Ma'am Brown Surigao, kasi marami ka naman kaibigan. Hello Ma'am Ruby, sabi ni Ma'am Jen Biaron. Lapit na play ka namin dito, host. Yes, thank you very much. Ma'am Roberts Kanyete, Ma'am Christine Macaria, thank you very much sa mag-play sa akin. Kahit walang mga kwenta yung video ko ba, pinagtsagaan nyo lang i-play ba? Maraming salamat talaga. Uy, pakilaro ng harang ni Christine. Ay, naman siya? Monetize na siya ngayon? Ganda naman si Ma'am Christine. Ganda na. Sige, lalaroin ko yung kanyang harang. Bago mong sahod, kailangan threshold. Paano yung Ma'am threshold, Ma'am? Alam yung threshold ba din? Ano yung threshold, Ma'am Proud Surigao naman? Ay kapatid. Oo, ngayon lang inayos pa niya. Iba. Wow! May bago na tayong monetize na kaibigan, si Ma'am Christine Macarayo. Monetize channel na si Ma'am Christine Macarayo. Congrats Ma'am Christine Macarayo. Monetize channel ka na. Mamaya lalaroin ko yung mo. Palaro ko kay Boss Marlon. Yung Boss Marcaps, yung mo. Ang harang. Kahit laruin ko. Oo, kita mo. May harang na sila Labs, Ma'am Ruby.
Wow, busy ako. Jawal karon ah. Ha? Palit ng bago para puno-puno. Sa mga ano? Sa mga munis. Kapag walang views, wala din gabi niya. Kupit ba? Wala pa ino. Sa mga muni kapag wala reviews, wala din revenue, meron na din naman ako pero kasi medyo madami na nag-super chat sa akin. Mga all friend ko sa YT3. Oh. Kaya mga muni na gano'n. Guys, palaro naman sa aran ko. Salamat sabi ni Ma'am Mariela's Vlog. Chat iwan tayo bakas bigyan ko kayo more banana. Wow, maraming banana. Mga ano pa yun, may special na banana. Pundo, Kibali, Brad. Pamamili, naayos pa yung iba nilagay ng harang. Ibang palabas para makarami dolar. $2 na yun si Bang Christian ba? Buti ba si Bang Christian o $2 na? Dato na lang ulit. Wow, haha, sana all Ma'am Ruby. Sabi ng mga Jindy. Kaya magkakon siguro. Tapos na loyan natin pare. Tapos na. Bigyan lang tayo pag may time. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan no, sa pagpasok sa ilis ko. O, tulungan lang tayo sa arang ipalaro ko yung ano nyo kay Boss Malcaps. Magaling to maglaro si Boss Malcaps eh. Nang harang. LS ka ba mamaya Ma'am Proud sa Rigao nun? Kaibigan ko to si Ma'am Proud sa Rigao nun. OTW Ma'am Shin Vlog, sabi ni Jindy Abiharo. Yan po ma'am si, ano po yan, si Mariela's Vlog po yan, yan si Shin Vlog. Kapatid niya lang po yung pangalan, yung ano yan. Shin Vlog. No problem Ma'am Rory, sabi ni Jindy Abiharo. Loading ata ko. Tingnan mo na silang tayo ko rin. Baka dinamig na yun. Dilinaw na ba? Noted Jindy Abiharo, sabi ni. Noted Jindy Abiharon. Mga kaibigan ko busy sa pagluto. Ako tagakain lang ako eh. Ha? Sa Disimbre. Yan mga Bisaya ito mga kaibigan ko. Taga Davao Mati, Mike Kepalan. Sa 1K views, meron na rin kita. Alakan siya, wow. 1K views. Ay, sa ano? Pero malaki ba ma'am yung sa patalastas talaga ma'am? Kahit walang patalastas, kumikita na ba yun? Kailangan may views lang. 1K views, mayroon na rin kita alakan siya. Buti pa si Ma'am Prad Sirigano, nag-iipon na ng dollar. Uy, nandito pala yung kaibigan ko si Ma'am, sa mundo mo, si Ma'am Bubbly Margie. Maraming salamat Ma'am Bubbly Margie sa pagpasok. Ma'am Bubbly, tamsak danos. Maraming salamat Ma'am Kaya hindi na ako napunta sa Ilis Ma'am. Dito pa rin sa anak ko sa Ilis. Nahiya ko sa iyo Ma'am. OTW sa iyo Ma'am Prad. I'm listening to your I do love you. Wow. Start na ako please sa iyo overnight. Wow, maraming salamat Ma'am Bubbly Margie Dami ko ng utang talaga sa iyo Ma'am. Nahiya na talaga ako. Hindi na ako nakapunta ng Iles na tapos hindi mo pa ako. Maraming salamat talaga Mama. Si Ma'am, sa mundo mo ay si Ma'am Bubbly Margie. Mabait na kaibigan from USA.
he lost your shit vlog, sabi ni Ma'am Proud Surigao, no? Hindi na ako lagi nag-ilis, isang beses na lang sa isang linggo. Bakit Ma'am Proud Surigao, no? Char, nahiya. Pagkara ko sila yung pandya, din pag-training kan, dali na kan ito. Dami ko talaga mga masayo ang ababli. Yung hiya talaga ako, kaso kinagapalan ko na lang yung mukha ko, Mama ba? Salamat sis Ruby, maya balikan kita. Tapos na siguro yung ilis ni ano, no, Ma'am Jocelyn, no? Kasi dito ka na yung Ma'am Babli, eh. Host, nag-play pala ako sa iyo kanina pa nag-start umaga kahit pa laro na lang sa harang host na. Sige ma'am, no problem ma'am. Masaya ako kapag namuni ka. Yes, wow, thank you talaga Ma'am Babli, ah. Hindi mo ko iniwan ma'am. Maraming salamat talaga Ma'am Babli. Ayun mga guys, ito po si Ma'am Babli Margie. Digitan po natin siya mga guys. Ito po yung main niya, yung sa mundo mo. Tapos ito yung main niya, Babli Margie. Tuplok din dito. Maraming salamat Ma'am Babli, ah. Sa mundo, tapos na. Sa ads kumikita. Ganun ba sa ads? Ayan po, sa hindi po nakadagit kay Ma'am Babli Margie, oh. Ayan po si Ma'am Babli Margie. Mabait po itong kaibigan ko na to. Taga-UAC din ito. Ito yung sa akin, nagpalaki ng WH si Ma'am Babli Margie. Mabait na kaibigan, hindi ka iwanan. Katulad ko, ako lang nang iwan, pero andito pa rin sa akin, hindi niya ako iniwan. Ganyan ka kaibigan si Ma'am, totoong kaibigan si Ma'am Babli. Maraming salamat talaga Ma'am. Pag nadikitan nyo yan mga guys, hindi kayo magsisisi. Kung nga nagalan niya kay Ma'am Jocelyn Ras, yan. Kaibigan ni Ma'am Jocelyn Ras na pinsa na ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Excited na kayo namuni ka, host? Wow, namuni. Bakit pag namuni, ano premyo? Sa harang ka magkaribin yung ganun ba ma'am? Kailangan laging harang, ano? Yes ma'am, sorry gaw nun. Okay lang, salamat din. Ma'am Roberts, kanyiti, baka hindi mo kaligitan si Babli Margie, oh. Unahan mo na yan. Hindi talaga kayo magsisisi pag naano nyo yan, nagdikita nyo yan. Huwag lang mag-give up, mag-enjoy lang sa YT. Yes ma'am. Parang ano lang ito ma'am, kasi habang wala pang trabaho ba, ganun lang muna, YT lang muna, habang walang trabaho. Kapuyan ako mag-in-is, permi. Ako ano lang ako, para may pang-play naman ako, update. Guys, LS pala ako maya. Pa-support lang guys. Sige ma'am, ah. Sana hindi magkasabay-sabay mag-LS para ano, support isa-isa. Videos, matulong na ako. Sige ma'am, Ma'am Babli Margie, maraming salamat talaga Ma'am Babli Margie. Totoo ka talaga Ma'am Babli na kaibigan, maraming salamat. At matulungin ka talaga, maraming salamat. Tip ka na po dyan ma'am. Oh, dito na pala yung kaibigan kong pinakamaganda sa lahat. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Iniiwan yung LS. Iniiwan sa co-host. Yes, OTW kay Ma'am Margie sa tilapia vinegar straw yummy. Yan Ma'am Roberos. Hindi ka magsisisi dyan Ma'am Roberos pag nadikita mo yan si Ma'am Babli Margie. Di ba Ma'am Jocelyn Ras Ibanez? Tested na yan ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Insan, love, good night. O mama, sige Ma'am Babli Margie, tulog ka na ma'am. Ano oras na dyan sa inyo? Wala na ako update for this na. Okay lang yan. Shin Vlog, Babli Margie, hello. Yan. Si Ma'am Babli Margie po ay sa USA po yan nakabase. At matalik na pinsan niya ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Sir Ricky, busy lang ako, naka-charge pa. Kanina pa yung naka-charge cellphone mo ah.
Sige, sige, ma'am Jocelyn Rasibanez. Bili ka na kasing bago para hindi ka na mag-charge. Grabe. Recorder. Jocelyn Ras Ibanez, hello, sabi ni si Ma'am Rod Surgan ng pabili-bili lang. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, hello, sabi niya. Full pack na naman siya, sabi niya. Sasabog na Sir Ricky kasi ang init ha. Sige, sige ma'am, Jocelyn Ras Ibanez. Hapa ng ilis ma'am, mga 3 hours kaya yata Good night, pinsan. Sige na ma'am Babli Margie. Sleep ka na ma'am. Pahinga ka na po ma'am. Maraming salamat talaga ma'am sa support mo sa akin. Hindi mo ako iniwan. Shen, hello, sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Init na po ko, grabe. Sige, ipahinga mo muna yan Ma'am Jocelyn, yung cellphone mo. Baka masira. Pahinga mo muna yan. Kanina pa yata yan eh. Si Shen Vlog ay bumaba po ng kanyang bahay. Yan po ay si Marielas Vlog. Ay Shen Vlog, mega love shout out, sabi ni Ma'am Babli Margie. Naka-play pa rin until now ni Ines Yob Ma'am Shen. Oh? Ano ba si Ines Yob? Chart talaga si Yos, ang drama. Ang drama. Totoo naman talaga Ma'am Babli. Inano ko lang ba yung mga tulungin ka ba? Totoo naman talaga eh. Hindi mo talaga pinababayaan yung mga kaibigan mo nung una ba. Kahit iniwan ka na ng mga kaibigan mo nung una, nandiyan ka pa rin na support sa kanila ba. Pwede na lutuon ng fried egg. Sige, papahinga mo muna Ma'am Jocelyn Ras. Hello Ma'am Jocelyn, sabi ni Ma'am Roberas Kangiti, lutuan. Ma'am Roberas, hello. Pahinga mo muna yung cellphone mo, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Maraming salamat sa pagpunta sa ilis ko. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko. Palambing naman po mga guys, sabi ni Ma'am Shen Vlogs. Mamaya Mama Shen Vlog, ano yung kayong harap? May sakit dahil. Pabalik na lang Ma'am Shen, check mo na lang kung madagdagan saging mo at tamsak ba. Oo, babalikan ka dyan Ma'am Jen Lee Abiaron. Monetize channel na po yan si Ma'am Arielas Vlog, yung Shen Vlog na yan. Monetize channel na rin po yan. Huwag nyo na lang po skip yung harang niya pag nadikita nyo po yan mga kaibigan ko. Pagtulungan po tayo mga guys kasi hindi naman tayo sikat. Tayo lang din. Budul-budulin natin si Lolo. Pagtulungan lang po tayo. Hindi tayo katulad ni Ivana, kahit naglalaba, viral agad. Tayo, kahit mag-ano-ano gawin natin, hindi tayo viral. Hindi tayo sikat. Yes, at yan, Biaro, noted po. Maya nang kita balikan kasi lima dito sa'yo. Wow, 5. Sana all 5. Isa lang dinikit, tapos 5 balik. Sana all. Kinsa nila si Bana pa eh. Ha? Kinsa nila si Bana, ang sikat na siya. Si Ivana Alawi. Konsum na siya eh. Artista. No? Kahit maglaba lang siya, sikat na ano na agad, viral lang. Tayo nga Walang kita na niya. magpukpuk pag tayo ng ano ko diyan. Sugat-sugat na nga tayo, hindi man tayo sikat. Hindi tayo viral. Siya iba kusot-kusot lang konti, viral na. Oo, kita na. Proud Surigao andito pa rin. Maraming salamat sa pabigi-bigi ma'am. Ay, kapatid, Proud Surigao na. Kapatid! Haba ng Ma'am Shin ha. Harang. Magaling mag-gitar si ito. Sino? Ma'am Sarigaw na. Oo, magaling yan si Ma'am Proud Surigao. Dinikita mo na? Oh, Sarigaw na yan. Dinikita. Inano mo, subscribe mo na? Subscribe ka na pala ma'am ni kaibigan ko to si Mark Caps Vlog. Nadikitan ka na pala niya. Yung kaibigan ko dito ma'am. Bisaya man eh ma'am, taga Cebu. Taga Danau. Thanks guys sa mga bumisita sa bahay ko. Sabi ni Ma'am Shen Vlog. Ilang na Sarigaw ka ng JJ? Ha? Nasa ila Sarigaw ka itong mga itong bayay? Si Ma'am Prof. Surigao no?
Sa ano sakay ng nakatira sa San Jose, sa Salamat. North Sagaray. Siguro. Ilang harang to Ma'am Shen, sabi ni Ma'am Jindy Abiharon. Mariela, yung Shen vlog kanina sa live. Oo. Ma'am Mariela nga yan. Maraming salamat sa inyo sa support niyo sa akin mga guys ha. Lamig. Kailangan ng kayakap. Kaso wala namang kayakap. Tiis-tiis na lang muna. Sanay-sanayan lang. Malapit na yung 2 taon kontrata matapos na naman. Sa'yo, magudala nila. Sanay-sanayan. Oh, yung si Shin vlog po ay si Ma'am Mariela's vlog po yan. Dalawa ata yan sis. Nakatutok pa naman ako ha. Ano tinutokan mo? Ano tinutokan? Si Ma'am Yam, idea pala ni Ma'am Yam ngayon na, nakabaon yan si Ma'am Yam, nagpabaon pala. Siguro. Kasi diop niya daw ngayon eh. Malamig pa naman. Doon kayo po makabang. Daw kayo, no, puyat pala si Ma'am. Pagod yun. Wala, nagkuhan naman siya kanina. Nagmata naman siya pagkuhan ni Jinli. Ito man si Ma'am Yam. Nag-live ba si Jinle? Wala naman ah. Baka premiere. Ang bato sa tuwi. Huwag may kuhan. Huwag may chat siya. Pero may chat si Yam. Ganun. Dili ka ka-chat ba? Murag ko na siya ba? Sa oras lang ako, para makapahinga. Yan na. Hindi po na ako. Hindi ako. Mahuman ka. Balik na yung mahigda. Yung nga Ma'am Shen, tuharang sa una. Shen vlog po ay si Ma'am Mariela's vlog. Monetize channel na po yan natin. Si Ma'am Jinli, ano may harang? Ano may harang? si Ma'am Christine Macarayo. Hindi, ano may harang? Congrats Ma'am Christine Macarayo. Kung nakikinig ka man ngayon Ma'am, sana ano ko dyan? Busy mo ito ba rin? Nag-celebrate mo ito ba rin? Magpa-canton, pansit ba? Pansit canton ka. Magsalad daw sila. Salad? Masarap yung salad. Busy pa sa kakakote ng niya, ng cellphone. Kasi monetize channel. Excited. Sana all money. Dami ng money sa team Team Sisid Si Ma'am Yam, si Ma'am Christine, si Ma'am Marielas, si Sir Mardelino sunod. Tapos si Ricky kaya kailan? Tumawala na ako gasa. Wala pa ko'y harang sir, oy, Marcaps, oy, hala, layo pa ako sa patad. Alay harang, ihuyap. Imong uyab daw may harang ba? Ihuyap, binarang. Palaro din harang ko. Anong klaseng harang yan? Ay, Sige. basing magsuntok kayo tanay mong kaharang na ha? Oo, di ko pa nga nabigay sa kanya extra na saging, mga friend kami. Mag-friend kami. Oo. Maraming salamat Ma'am Professor Gaunon Mama sa pag-standby mo sa bahay ko Ma'am. Sa hindi pa po nakadikit kay Ma'am Professor Gaunon po, ayan po. Dikitan nyo na po mga kaibigan, si Ma'am Professor Gaunon. Mabait po yan na kaibigan, matagal ko na rin po kaibigan yan. Dito, basta may matagal ka kaibigan, nandito pa rin no. Balik, pa rin, pag makita yung ilis mo, pupuntahan ka talaga yung mga kaibigan mo. Haha, na di ay kay harang Ma'am Roby, delikado na. Delikado. Tawa si Ma'am Roby Ros. Sana all may harang. Kami dito walang naghaharang eh. Kami lang yung nangaharang dito.
Jenny Abiharon, nadikitan na kita dito sa gamit ko. Maya may 4 pa. Wow, 4 pa. Sana all. May 4 pa. Ayan ma'am, Jenny maraming binalik sa'yo ni ma'am Marielas vlog na na saging. Baka magtampo ka pa. Jenny Abiharon, ma'am, proud sa lugar noon, dikitan. Oh. Dikitan, si ma'am proud sa lugar noon, Jenny Abiharon kasi hindi ka magsisisi yan. Basta makita mag-LS, ano yan sa'yo, pupuntahin sa'yo. Ako, pinupuntahan ko lang din yung mga, yung pupunta sa akin. Ganun lang din. Kahit hindi mo yung oras, mabuo yung oras niya, basta makapunta ka, makita ka na niya, andito na pala yung pumunta sa akin, pinuntahan ko, andito rin pala, ganyan. Andito yung, di uso sa akin, tampo uso sa akin, bagsak joke lang. Sien Vlog, proud sa ganon, dikitan tayo. Dikitan niyo po yan si Ma'am proud sa ganon, hindi po kayo magsisisi dyan. Si Ma'am Jinli, pasyalan kita mamaya pagkauman na aning LS yan. Andito na po yung pinakamagandang kaibigan, si Ma'am Ras Noynay Vlog. Kamusta sir? Hi po Ma'am Ras Noynay. Kamusta po? Taga Bantayan, Cebu. Sister of Jocelyn Ras Ibanez. Mga gopahon kita na kayo. Congrats pala Ma'am Ras Noynay Congrats. Sir, may tanong ako. Ano tanong mo ma'am? Kailangan masagot ko rin tanong mo Sige. Hindi lang yung basta tanong lang. Huwag lang girlfriend Wag lang mga abstract, wag lang mga basta. Sabi ni Ma'am Ross muni ka na daw ni Ma'am Jocelyn. Cheers na lang kita mamaya sis Sien Vlog, sabi ni Ma'am Proud si ganon. Jinli Abiaron, host, minaw lang ko sige Ma'am Jinli Abiaron, daro lang diyan ma'am, no problem. Ayan Ma'am Ross na yun, dikitan mo yan si Ma'am Proud Surigao noon, Bisaya din yan ma'am. Tapos si Jinli Abiaron, baba ka po Ma'am Ross na yun ng bahay. Para mapuntahan natin mga kaibigan dito, si Ma'am Jinli Abiaron, saka si Ma'am Proud Surigao noon. Tapos sa 800 ko, naging 1,500 na lang. So, di ko rin kasi alam yan. Ang laki, binagsak Baka nagsariling play ka, tapos pabalik-balik lang yung mo. Dapat paiba-ibahin mo yung mo. Bago, iba-ibahin mo yung target. Yung ninja mo. Tapos, bago mo play sa ninja mo, mo yun, i-clear story mo ma'am. Baka hindi mo na clear story. Kaya sabi ni Lolo, pabalik-balik na lang to. Ito sa'yo, bawasan kita. Parang, baka ganon. Laki binagsak mahigpit talaga si Lolo ngayon Grabe 300 na nawala. Saan vlog? Di ko ako nagbaba ng bahay, nagsisearch lang ako. Yun, ganun pala si Ma'am nagsisearch lang siya si Ma'am Portugal tama yan. Di po ako mentong proud Surigao noon. My means is Marielas Vlog. Plus na yung vlog. Hindi ako nag-list sarili ko. Grabe 300. Okay na sana kung mga 20, ganyan, 50. Ay, grabe 300. Paano kaya yan, Ma'am Proud Surigao noon? Ang laki ng binagsak ng ni Ma'am Ras Noynay 1.8 tapos naging 1.5 na lang. Huwag kang tamarin, Ma'am Ras Noynay. Maraming ring nangyari din na ganyan. Go lang. Search ko maya, Marielas Vlog sis. Yun. Huwag kang tamarin, Ma'am Ras Noynay
Dinlangin lang natin si Lolo ba? Sa didikit dyan, iwan lang ng makasa, balikan ko kayo. Yan sabi ni Ma'am Jindy Abiharon from Saudi Arabia. Sa Saudi lang din nila eh. Hmm. Asa siya sa Riyadh po? So, exit 4 ba yan? Doon sa to ah. Exit right. Ita yun. Shucks. Salon nga, host, binagsak nga sa akin. 800 binagsak eh. Salon. Anong salon? Nasurmonan ako ng ate ko, nagpagod dahil siya play sa akin, tapos bumagsak lang daw. Paano kaya yan? Paano kaya nangyari ano? Ano lang, sige lang, go lang, kamo play mo lang, kamo ko ng play. Unlimited ka naman kamo dyan eh. Tapos bago ka kamo play, ano mo, play restore eh. Baka babalik-balik naman. Kasi natin masuportahan lahat ng dami natin na YT print. Oo nga ma'am, dami nga natin. May tayo 1,000 eh. Sa akin, type ko lang bas yung salon. Wah, kaloka. Anong salon? Hindi ko alam yan ah. Ano ba ginawa ng kasama mo eh? Wala naman siguro yan ah. Pagtripan lang siguro ni Lolo YT yan, Ma'am Moras Noynay. Basin na ito kita kumasukan mo. Hindi ko rin masagot yan. Inaltas ba? Kasi hindi pa rin ako nakaranas ng ganyan. Yes, mabuka ng bahay ng gulos. BG lang host, daro na sa. Ayan po, nagbaba po ng bahay si Ma'am Roberos Cañete po. Lablabin po natin sa mga hindi pa po nakalablab kay Ma'am Roberos. Lablabin niyo na po. Maribigan. Very supportive po, friend po yan. Bisaya din. Mag-live ako, balik sa Tordi na sir. Sige, mag-live ka ma'am. Mag-ano ka lang ha, anong oras? Para mapuntahan ka namin. Hindi naman ako nangingisda eh. Mo din ginidakan o siyang isda. Pero marami kang ano, Mamaras, marami. Sige, upload mo ng video. Baka hindi ka man nag-upload ng video. Dapat mag-live ka na sa isang linggo, mag-live ka mga kahit 3 beses para may pang-update ka ba. Baka wala ka naman upload na video eh, kaya sabi ni Lolo, ganito pa rin, mapabalik-balik lang yung video. Ay ano lang to, pabalik-balik lang yung play. Dapat may bago ka rin upload para sabi ni Lolo, nagtatrabaho ka. Anong ayos? Minilong ko ha. Dapat may upload ka rin lagi ma'am na Rust 99 na video. Ito ba min mo sis Proud Surigao noon? O yan ang min niya, Proud Surigao noon. Ma'am Mariela's Vlog. Mabait po yan ang kaibigan. Matagal ko na po yung kaibigan sa YT World. Siguro mga 8 months o 7 months na kaming friend yan. Minsan pag may time sa ilis niya, napunta ko. Tapos minsan pag may time din siya sa ilis ko, punta rin siya. Ganyan talaga mga magkaibigan. No? Yan lang. Baka binagsak kasi wala na akong live. Oo, siguro. At saka wala kang upload mga bago. Dapat mag-upload ka ng mga mga video lagi para update ba. Para naman hindi si Lolo maghinala sa iyo. Sabi ni Lolo, budol-budol to. Bakit maraming views pa rin bakit may nag-views pa rin yung niya kasi wala naman sa mga bagong upload. So, di ba? Daro na ako kay Odto na, busy lang ako. Sige, Ma'am Jindy Abiaron. No problem, Mama. Maraming salamat sa pagpunta, Mama. Sis, ito ang min ko, Sien Vlog. Dati kong kaibigan. Si Ma'am Proud, sorry ka, no. Tsaka yung si Ma'am Bubbly Margie. Yung lagi nagpe-play sa akin si Ma'am Bubbly Margie. Sa Amerika yan eh. Halos hindi na ako napunta ng ilis niya, tapos hindi na rin ako na-play. Pero minsan pag may sa Gabo, punta ko, pinuplay na naman ako. Nabait yan si Ma'am Bubbly.
Baka pagkatapos niya mag-LS, mapasok agad siya sa ibang LS kaya nabawasan WS niya lahat ng YT, nabawasan talaga kahit ako noon malaki binawas o bira na lang sa kasi ma'am mag-LS ma'am ba si ma'am si Ma'am Rasnoy na tapos wala pang ganong upload na kaya siguro nagdududa yun si Dodo tapos bakit yung niya may niya video niya may nag-play lagi siguro gano'n. Baka siguro. Huwag kang wala ng pag-asa, Ma'am Rasnoy na ya. Go lang. Tuloy-tuloy lang. Ato ko lang sa maktan. Ay pag-asa. Basta mag-upload ka ng mga video mo dyan ng mga yung yung sa dagat ba, maganda yung sa inyo beach dyan, maganda doon. Napanood ko nga yun sa iyo yung nag-premiere ka ng sa beach kayo. Sarap maganda yun panoorin Kung ako lang sa dagat siguro, maganda siguro ng video na. Ulihin ko yung mga pating doon. Tingnan natin kung di ako ang daming views, viral. Itong bagong airport dito ba? Oo. Pagbuko sa plano ba? Dapat ipahinga mo ang channel pagkatapos mag-ilis. Ang ninja lang muna ang ipang-suporta sa friend. Yan. Ganyan. Ano ang advice ni Ma'am Proud Silgano kasi si Ma'am Proud Silgano monetize channel na po yan sa Ma'am Rasnoy. Dikitan mo yan Ma'am Rasnoy si Ma'am Proud Silgano. Bisaya ang din yan ma'am. Si Surigao Surigao Bisaya. May partner na Muslim. lain mo. Pero Masabtan masabtan niya ang Bisaya. Kung bayay ba? Yutong Bayay. Ano yun? Imo hatong balay. Iutong bayay. Alex sa atin na Amara sister Tosok Danhos from Noynay family. Ayan, maraming salamat kay Alex sa atin na Amara sister. Maraming salamat ma'am. Maraming salamat sa pagpasok mo, Alex sa atin na Amara sister. Tosok Danhos, maraming salamat. May ano ka na po? Jacket. Jacket ka? Ihog pa. Noynay family, maraming salamat. Kahit mag-live araw-araw, binabawasan pa din ang WS, ganon din sa akin. Ano ba yun? Sa akin, hindi pa naman ako nakaranas ng ganon, ma'am. Uploadan ko muna Premier Min co-host, balik ka. Sige, ma'am. Maraming salamat Ma'am Ras Noynay. Maraming salamat po sa pagpasok sa akin. LS. Ako dati 75 LS gabi 75 LS gabi namuni ako 3 hours lagi. Grabe na 75 LS gabi namuni ako 3 hours lagi. Ano ibig sabihin Ma'am Proud sorry ka po. 75 minutes gabi-gabi. Nagdana gud. Namuni 3 hours lagi. Busy yung mga kaibigan ko sa trabaho. Nag-prepare para sa New Year ba? Ganito talaga pag sa mga kaibigan mga OFW. Busy sa ganitong araw kasi o ganitong oras kasi ganito ang araw dito, oras ng trabaho. Kami lang kasi walang trabaho kaya ganito tambay. LS lang. Araw-araw siguro ako nag-ilis, siguro na-monetize na rin ako. Kaso hindi naman, bihira lang din ako mag-ilis. Pag may isipan lang. Ngayon lang ako nagpursige na mag-ilis kasi malapit na ako mag-isang taon.
buddy. Tama na siguro buddy. Tama na ako, mag-end na ako. Pagtagdo ka, wala mabot sa 14 ka oras. Tama na, ano na lang. Imuin mo, yaw, hariragyan mo na din eh. Ano? Tama na yun. Para maka-topo. Sa ito rin, managluto. Kako na lang. Ha? Managluto. Maraming salamat sa mga pabidyo-bidyo ng mga kaibigan ko ha. Pag nag-4K na WS mo, Brad, pag nakita mo apply ka na agad, huwag mo na antayin susulat si YT na pwede ka na mag-apply, baka mabawasan pa WS mo. Ganun po ba yun, ma'am? Kasi akala ko antayin pa yung ano eh. Wala, di ba na nakasulat dito ba din magpa-remind siya kung Hmm. nakasay mo. Bahin yan TV, tamsakos, newbie po sa list mo. Si Bahin yan TV. Maraming salamat po ma'am sa pagpasok mo ha. Ayan po ma'am, may ano ko na po, may jacket ka na po. Bahin yan. Bahi, yan. Bahi siguro to eh. Ha? Bahin yan TV. Bahin yan. Di ba babae yan? Bahi. Bahi. Budget. Bachi. So, magbaba ka po ng link mo dyan kaibigan at saka para Bahin yan TV. Para Bahin yan. Rhapsody. manhang ka ng ng ating mga kaibigan dyan, malikitan ka. Kasi mga busy sila, mga pabidyo-bidyo lang kasi sila, mga sila busy kasi bukas ang trabaho dito sa Middle East. Karamihan kong kaibigan kasi taga dito, Middle East ba? Bukas ng trabaho, ikaw. Wala ka ng trabaho. Bukas ang trabaho nila. Sumaba ka po ng dyan, ng bahay mo. Maraming salamat sa pag mo sa akin ha. Tapos pwede ba patamsak at bakas lang primer ako. Unang didikit sa babakas po. Mamaya, dikitan kita. Pero dito, dikitan na lang kita dito sa sa isa kong dito. Bahin yan TV. Tapos, pwede ba? Tamsakan kita dito ha. Sa isa kong bahin yan. Ayan, may ka. Kapit na, 900 na kapit na siya. Munti ka Tama. na siya makaabot. Malapit na pala yung Munti ka nang makaabot. Sige, didikit ko sa ito. Boss, magkasama kami. Walang iwanan. Wah, Ayaw man. wala. Malaki na rin pala bahay mo, ma'am. Bahin yan. TV. Nakauli ko dahil si Kwan. Si Bas, Si malapitan. Malapita. Ay, kadungan sila. Dumating na si Perdi sa bahay nila. Bahin yan. Taga din siya ba din? Gwapa yun ba din? Mga gwapa na yung mga gwapa din. Siyempre. Nandito ka pa mamabahin yan. Didikitan kita. Sa kung puro lagas nga po si Lolos eh. Nigalab, shout out po sa lahat. Singer mo kasi. Toriti. Singer po. Baka masupian tayo kung to eh. Toriti. Galing mo pala kumanta, ma'am. Bahin yan. Opo, ano naman to? Legit naman to ang napa eh. Mo. Puro lagas. Nagilap sa tato sa lahat na nandito. Sa tatos, mas kadabali still playing ka sa akin nas naka-play off. Oh, Sir Kapopoy, paspaso na kasi Sir Rodolph TV. Maraming salamat Sir Rodolph TV ha. Sa pagpasok po, Sir Rodolph TV, Kapopoy, paspaso TV. Maraming salamat ha. Isa lang po yan siya. Sir, kulang pa ko sir, 380 pa kulang ko sir. Maraming salamat ha, Sir Kapopoy. Hindi mo ako iniwan sir, maraming salamat po.
Tamsa Cross, maraming salamat kay Kapopoy TV. Ayan po, ma'am, Bayan yan TV. Di kita lang po si Kapopoy Paspason TV, ma'am. Balikan ko po yan, dalawa po, balik sa'yo. Legit po yan, si Sir Kapopoy. Monetize channel na rin po yan. Ay, yung ano, yung, ay, hindi ko pala yung Kapopoy, yung ano pala yung Rodolph TV, yung monetize na. Ma'am Bayan yan TV, di kita lang po yan, ma'am. Si Kapopoy, ma'am. Dalawa po, babalikin sa'yo. Ang galing mong kumanta pala, Tority, Ma'am Bayan TV. Tority. Kawin na pala si Boss Perdi, oh. Wala daw silang iwanan ni ano eh. Ang magkaibigan, wow. O boss, magkasama kami, walang iwanan ang magkaibigan. Kasama si Malapitan? Sabi eh, tinanong ko kung kasama sa malapitan eh. Sabi niya, oh boss. Yawan ko lang. No, tanungin mo nung reklamo sa sakyan nila. Kansila naman lahat. Namanya. OTW, pero bukas mo na po ako mahalin po para iwas lagas, sabi ni Bahinyan TV. Matamsak ako primer host. Sige sir, Kapopoy, baba po yung ano mo, primer mo para matamsakan na po natin yung mga kaibigan dyan. Yan po sila. Baba ka ng ano mo sir, Kapopoy. Kasi ako may harang na, saka pa sumunod si Lolo na mag-apply ako. Ah, ganun ba yun, ma'am? Ayos ka yung pastor daw nun ah. Kapopoy, magbakas lang po ng guys dito ng puntahan Tiglima, banana bigay ko. O yun! Ayan si Kapopoy po. Dikitan po natin yan, oh. At saka tamsakan po natin yung premiere niya. 5 yung babalik niyang banana. Magbakas lang po kayo mga kaibigan. Ayan, oh, Ma'am Bahinyan TV. Para dumagdag yung ano mo, dagdag malaki yung ano mo. Banana mo, si Sir Kapopoy TV po. Ayan, oh. Kapopoy Paspason TV. Dikitan nyo na yan mga kaibigan. Ma'am Bahinyan TV, ayan. Dikitan mo na yan si Sir Kapopoy TV, oh. 5 oh, ano ka na, 972 plus isa ko dito, 973, oh, wow. Malapit ka na mag 980. Dikitan nyo na po yan si ano, si Ma'am Kapopoy Paspason TV. Maraming salamat sa pabigi-bigi, Ma'am Cloud, so ikaw na. Bakas lang po kayo ng maayos kay Sir Popoy Paspason TV mga kaibigan ko. Dikitan po natin. Saka ano natin yung premiere niya, tamsakan po natin. Ayan po, Ma'am Bahinyan TV, dana po ako sa iyo, yung Ricky Marquez na, no? Na, no, nagbakas rin po ako dyan. Ako po yan, Ma'am. Ricky Marquez, mamaya na lang po sa isa ko mo. Dikitan ulit kita. Ang ganda nung, ano mo, Ma'am, Tority. Turiki? Tority. Turiki. Ayan po si Sir Kapopoy Paspason TV po, nagbaba po ng kanyang premiere po mga kaibigan ko. Dikitan po natin sa mga kaibigan. Mabait po yan. 5 balik niya. Badi oh. Nadikitan mo na ba to? Si Kapoy Popoy. Nakadikit na ba? Ano? Tamsa kami yung premiere niya, tapos mag-iwan ka ng bakas para balikan ka ng 5. 5 saging, oh yan oh. Ano yan? Mga kwarta mo sa ko,
Proud Surigao nun, maraming salamat ma'am, ha? Hindi mo ako iniwan ma'am. Kanina ka po nang katambay dyan. Maraming salamat talaga ma'am. Ang bait mo talaga. Toriki. Nakauli mo eh. Hmm? Nakauli na sila. Hindi ko alam kung ano yung sinakyan nilang aeroplano eh. Cebu Pacific. Dapat nag-post, wala naman din ako nag-post eh. Ha? Hindi na ako nag-post kung nakauwi na eh. Hindi, baka magsama sila, baka bumili lang ng gulay. Kaya silang, ano sila kaya boss. Wala siguro, itong jet plane ba? Kita. Yan. Walang iwanan ng magkaibigan ha. Iniwan mo sila si... Noting, Abot gago. nila sila. Ha? Ang sinakyan yung noting. Nothing clean. I-delete. I-delete siya ba? As ba? I-remove. Remove. I-unsend mo. Okay. Saan ka? Sorry. Ay, makauli ko ba kada na? Parang hindi na tayo makauwi ni boss eh. Patay tayo dito. Dito na siguro tayo tatanda. Pero okay naman sa dali rin. Okay nga eh. Pero mingaw kita kuan ba kana bang problema ba? Muli na rin to, klaro may problema tapos ganahan muli. Talaga tayo nito. Bakit tulungan na naman? Kulot. Tanda na to. Ikuan sa lugar ko, bantaan sa lugar ko. Sino? Ako asawa. Bakit? Naghuwag daw ang pisukan ako, kapit na daw muli. Brad, out na ako. Matulog muna. Sige, sige ma'am. No problem ma'am. Maraming salamat mama sa pagtambay mama. Maraming salamat po. Ay, sister pala. Maraming salamat sister ha, sa pag ano mo sa akin. Tambay. Maraming salamat. Pwede na sa bro. Na may babae rin tawagan bro. Bro, Brad. Sister. Maraming salamat. Maraming salamat sa pag ano mo sa akin, tambay. Humanan ko lang to na ano na 2 oras ma'am para man naman na may buwelo yung oras. Kasi kung 1 oras lang bibigyan lang ako mga 6 hours ganyan. Maganda pag mga 2 oras maabot ng 16 hours ganyan kung maraming pumasok. Maraming salamat talaga. Malalaman natin yun mamaya. Magtanong ulit tayo dun sa Jeddah. Tsaga-tsaga lang. Di ba premise ka napitaan? Hindi naman nag-reply. Hindi na online. Hindi, si... Pero di naka-chat sa akin ngayon eh. Asa lang daw sila? Anong flight nila? Tanong ko nga kung anong plane sinakyan nyo eh. Maka-jeep plane. Europe lang naman ang part ng Europe lang naman yung... Eh, bakit nag-declare pa dito na walang ano? Ha? Bakit nag-declare pa sila dito? Na ban yung Saudi ng ano? Hindi, Europe lang naman yung subject nila. Ng... pati Saudi, di ba? Nag-declare balita na Sinubject naman nila. walang international. Hindi, sinubject nilang bansang inaano, hindi pa makapasok part ng UP. Doon nang galing yung virus na yan. Maraming salamat sa pabili-bili mo ang Roberts Canyete. Extension pa nga eh. Kulit talaga to. 2 weeks na. Hindi na tayo makauwi. Dito lang tayo natanda. Ban na naman dito mga kaibigan. International. Hindi na kayo makauwi nito.
Host dan po kay Bro Kapopoy. Dito pa daw. Host dan po kay Bro Kapopoy. Ayun. Sige ma'am, babalikan ka po niyan ma'am ni ni Kapopoy 5. Yung tamsakan po yung ano niya, premiere niya ma'am. Na picture. Minahal ko na premiere at bahay mo Bro Kapopoy. Bukas mo na lang po ako balikan. Salamat po. Ayan, sabi ni ma'am. Bahin yan. Nadikitan na rin po kita ma'am sa isa kong ano. So, lang na boss. Sinungaling ka naman. Oh, wala. Jet plane yung gisakyan. Special. Ako gipangutan na si Alvin og tinuod. Totoo ba ba na eh? Oh, wala. Actually, yung giingon gapon lang yung gipakyaw niya mo sa aeroplano, sa rin pasahero. Stoplight. Stoplight. Ha? Hindi, di daw siya tumuloy kasi si Malapitan may iwan. Eh, wala daw iwanan ba? Dating dikit na po ako sa iyo. Oh, maraming salamat ma'am bahin niya na. Yung isa ko po dinikit ko pa sa iyo, tong Ricky Marquez. Tingnan mo lang yan sa ano sa Gmail mo kung nandiyan. Mina. Salamat po, host. Huwag mo na kayo, antayin na kami, kamo. Maraming salamat po sa pagpasok mo bahin niyan TV sa CLS ko. Ang galing mong kumanta, mama. Ano siya ni Ricky nga, nag-ano siya ng picture sa aeroplano. Nakawin daw siya. Sabi ko, anong aeroplano sinakyan na stoplight ng internasyonal? Tanong ako si ano siya dito pa ano sila dito pa stoplight internasyonal. Ano logo ka, yung bossing ka? Oo, boss, nasa hotel kami. Sa hotel. Ayan, makakawin na. Picture be. Para mabawasan na tayo. Nasa hotel na po. Picture nyo nga dyan para maniwala kami. Pag pupunta kami ng Jeddah, sa hotel kami, wala naman sila doon. Asan ang hotel? Baka Sugo. Saudi Airlines dos yan eh. Ha? Saudi Airlines dos yan. Ayun na, boss. Nag-chat man sa opisina, boss. Napang ka na mo diha. Po, nagbaba po ng bahay si Ma'am Roberts Cañete. Ma'am bahay niyan TV, oh. Si Ma'am Roberts Cañete po, nagbaba ng kanyang bahay, oh. Very supportive din to, itong kaibigan ko, ma'am. Kaso ngayon, sila, may trabaho sila, naka-BG lang po. Hindi pa kayo siguro makadikit yan, bahay niyan TV ni Ma'am Roberts Cañete. Kapopoy, Paspason TV, okay noted. Ano ba din? Nagphoto ba din? Naparali si Kuwati. Yamas. Tiso yan Saan yan? panuwayo. Saan si Balapitan? Traffic. Oo? Saan yan? Naawa kisami. Hotel ba yan? Hindi mo na kuhan. Siya ba yan? Pumayat niya. Ang payat na spare day. Mabita nag-shade, kita paging mata. Saan hotel yan, bossing? Hindi na hotel lang na. Oo, na may logo sa mga sudan. No? Gusto mo naman na. Bilang. Hotel yan. Sugo hotel. Roberos, OTW po. Pero bukas na po. Ayun, magaling ko si Ma'am Bahinyan TV, ah. Hindi agad nagmamadali ba? Oo. Gusto niya yung sigurado, kahit matagal, basta sigurado yung dikit. Ayos Minaw po. niya kung sound sa niya sa Basta magbakas lang po kayo kay Ma'am kay Ma'am Bahinyan TV para malaman naman niya po na binalikan niya siya, mga kaibigan ko. Kay Popoy Paspason TV, maraming salamat po sir sa pag-play mo sa akin sir. Sa Ramada, Binondo, Manila. Binondo, Manila. Sa Ramada. Ay, nagsinungaling pala taga-office dahil busing. Sinungaling mo lang si Aljin. Mga sinungaling pala taga-opisina dahil busing.
Ngayon, nasa airport ba di? Binondo ba di? Oh, Manila. Ito mo siya Binondo, Tondo, malapit na yan. Tondo. Huwag gina sweldo ko man eh. Wala ba alis nandun na pala pare oh, tinan mo may picture na oh. Naka-picture na sa Manila. Oh. Na nasa Binondo, ikaw nang ato pansit. No? Ano? Wala. Kuha no? Sabi ko, si Aljid nga. sinungaling pala si Aljid. Bossing, sabi niya, andun ka pa sa Aljida. Si Aljid mismo, nandun sa, Sabi ko, sinungaling pala si Aljid. kung saan siya magre-report, alam ni Aljid yan, kay nandun sa opisina sa taas. Wala na, dili na siya makatypo. Kita na siya kung sa iya palusot. Wala na sweldo mo ba kung gingunan ba si Aljid nga, sana may sahod bukas kasi may panggastos na sa junior, sabi niya. Kahapon pa natapos yung payroll daw. Baka malay mo mamaya. Hindi natin alam yan. Kahapon pa daw natapos. Okay, no problem. Ano ko? Ba, bahin yan TV basta may bakas. Ayan. Kahapon kami umalis 6 ng umaga, 9 gabi kami nasa Manila. Oh, 6 ng kahapon umaga. na sila umalis eh. Oo, uno na. Kaya ako kay Aljid Alas 6 siya ning kwan, alas 6 siya sa umaga gapon. Nabot siya Manila alas 9 gabi. Yung sum niya pagpunahon, yung sum niya pagkuhan, yung sum niya Hindi, pagpunahon. kasi 6 dito. Ibang oras dito sa Kaya kanila. nga, alas 6 siya gari. So, advance ang Pilipinas. Sumabot siya sa Pilipinas, aris mga buntag. Nabot mo siya alas 9 gabi eh. Yung sum pagkuhan mo niya, aras napadung sa... Wala ka reply tabot, pero kaya mang gikuan. Dapat Manila siya, buntag. Dili kay alas 9 gabi eh. Hindi mo pag buwan sa oras, pag sige na, kwinta, sayo pa. Wala sa pierna. Ano yan? Si Aljid ang ano? Dati paabot ka ng rice cooker ko ba? Di maliit lang. Di. Ha? Sakto dito. Maraming salamat po sa inyo mga kaibigan ko ha, sa Di. pa-video dyan mga kaibigan. Kahit busy po kayo, nandito po kayo sa LSCon. Video. Maraming salamat po sa inyo ha. Kahapon nga, ibalita mo ganyan yung cancel ng flight. Di. Basig jet plane naging sasakyan mo ba rin? Unang daling abot. Saudi ay diretso yan. Kung Saudi sinakyan. Ha? Kung Saudi Airlines sinakyan, diretso yan. Asa na pahal kayo sasakyan sa Ha? Walang pinga-pinga yan. paano lang ang pahal? Hindi kayo pagdagal piloto. Pero baka madisgrasya sa taas eh. Siyempre, hinahinga lang. Galing ni Bossing, nakauwi pa. Oo yan. Ang karma na eh. Wala na Asan si malapitan Bossing? Sabi ko, ay, bakit di kayo magkasama? Akala ko wala bang iwanan. Ako yung living floor. Bakit di kayo magkasama? Akala ko ba wala iwanan? Di. Hindi, quarantine man. Ay, bakit isa-isa ba sa isang kwarto? Hindi naman ah. Isa kwarto na. Sa hotel? Oo, basta quarantine. Quarantine, hindi ka pwede may kasama. Quarantine kaya nga quarantine eh. Yeah, ay pares naman kayo magkasama dito. Galing. Hindi, kay sa aeroplano, nagkakuha naman mo sa aeroplano. Nagkabuti ito. Pwede, ang sinungaling mo. Ang kabat niya mo. Tulong si Alvin ha? Klaro na yun. Pati ko yun. Loko ka. Kaya nakat si Lolo magalit. Loko. Mura pa. Nasa 5th floor siya, ako 11th floor. Aka naman Bossing. Okay. Yun na lang, okay. Oo. Congrats, Busing. Wais ka talaga. Aga naman Bossing. Mga tamigida sa Lusimana. Makita ko yung mga ito. Aga naman Bossing. Galing mo talaga Bossing. Galing. Busing, wais ka talaga. Ano? Iba ka talaga. Kaya sulong Lakas ka sa- sabi mo ba, sugal natin. Dalawa, dati no. Kita-kita na lang tayo next week sa Jeddah, Busing. Aga naman Bossing. Galing mo talaga. Lakas mo. Lakas mo talaga. Wais ka talaga. Huwag mong wais. Baka sa Ay, nga, wais niya. Mga wais niya. Ay, nga, wais mo talaga. Wala. Ay, mapasama pa yun eh. Wala, hindi yun matablan. Grabe ka naman dito.
Si Buddy, si Buddy. Kapupoy Paspason TV ay pabigibigi. Maraming salamat, sir, ah. Dan to you, full Paxis Ruby, sabi ni Ma'am Bahinyan TV. Maraming salamat sa inyo dyan, ha, sa pag-listing nyo sa bahay ko. Maraming salamat sa inyo. Oh, salamat po, ha. Out mo na may bibilin lang po. Ingat. Oh, sige, ma'am. No problem po. Ingat po dyan, ma'am. Ingat po tayo ngayon sa second wave. Ingat rin po kayo dyan. Mamaya. Bali, dapat Si Malapitan kasi gawa hindi ka rin ng nagre-reply. page mo. Yung nilalike ko para misweldo ka rin doon sa Facebook. Kaya ko. Dalawa ba? Dubli sahod na. Di ba yung iba ganun ginagawa? Oo. Hindi ko na Meron pa nga yung Instagram eh. Hindi na nga halos maubos yung sahod. Hanap pa ng ibang sahod. Hindi, yung iba ba ganun ginagawa? Oo. Naguguluhan na nga ako saan ipadala yung pera ko. Tapos Ano lang? Ano na lang? 3 minutes na lang. Mag-out na ako. Isang oras kalate. mga kuhan, pautan mga 40. Mas maganda, 2 hours na lang, ibili na lang ba? 2 hours para okay yung kuhan. Siyempre, ibang oras na yun. Dili, ang alas 9 gabi manggol. Kung hindi ka sa diri alas 9 nga, ang sayang flight diri, alas 6? Ang alas 6 siya diri. Ako gud sa una, akong flight diri, alas 11. Bali, pinakaano ba talaga? Pinaka-exact na oras. Ilang oras bang biyahe sa atin? Sabi niya, Siyam ka oras. Sana, Una. sana. O Tandaan mo, kasero boss. kasero ang piloto, Parating. siyam ka oras. Para andyan si Ala, mula nang balik Islam ako, naging masaya ako. Wow! Balik Islam si Bossing daw. Tandaan mo, boss. Tandaan mo, boss, parating andyan si Ala, mula nang magbalik Islam ako, naging masaya ako. Wow! Pero naman nakinumdum nga, nakiproblema. Galing mo, Bossing, ah. Pag dire-diretso, mga 10 gano'n. Kirahin mo lang, balik. Wais ka talaga, busing. Sauwi talaga. Tamo, tandaan mo, boss, parating andyan si Ala. Nakauwi na. Mula nang magbalik Islam ako, naging masaya ako, boss. Alas 6 siya. What Islam na raw siya? So, alas 6 sa buntag, yung flight. So, nakuhaan siya o isangat lang og na po ka oras. Ingat. So, alas 4 sa hapon. Alas 4 sa hapon, klasan og 5 hours. Ingat na lang kayo dyan, Bossing. Ano ba? Sakto-sakto, mga alas 9. Pagabi. Ilang oras ba 10? Ingat na lang kayo dyan, Siyam, Bossing. pataas. Galing ni Boss Verde, ah. Baka hindi naman alam niya, Aljid. Baka totoo naman. Ay, posible. Dito po opisina. Nagaghan kayo dito, nagkatang. Eh, sa kanya, pamasahe niya, ano eh, sagot niya eh. Oo, pero may bawal ba na kaya ticketing si Juan ba sila ba gyapon dito sa taas si Aljid to bes Aljid sa taas. Si Aljid ba kay bawal dito sa taas. Malay mo, hindi. What time ka mag-enter, Ricky? Ano ma'am, anong oras na ba? Mga alas 10. Kulang pa lang alas 10. Oras ba? Alas 9:30. 30 minutes pa, ma'am. Para magdalang oras. Ikaw naman sunod, ha? Mag-ready ka na dyan. Kalating oras na lang, ma'am. Start from now. Ligo ka na diyan. Kalating oras. Bali, ano na yan? 1... Back pali, ano dyan? 9... sobra alas 10, no? Wala. 30 minutes pa eh. 30 minutes. Ako man naka-54. Mga 9:54. Mga 9:56. Oh, mga alas 10. Nakay I still 6 minutes. Oo. one. Kayo din, no? Sabi ni Bossing. Sabi ko, ingat na lang kayan, Bossing. Ni, ano, malapitan. Sabi niya, kayo din, no? Oo. Ay mo, nandun na siya. Pinakita sa hotel, eh. Baka totoo naman talaga, eh. Sa Binondo. Daros ako lang totok, eh. Sige, ma'am. Ano pa ako? 30 minutes pa ako, ma'am. Para gawin ko ng 2 oras to. Para, ano, pahinga na tayo. Eh, ikaw naman pala, sunod. Maka-support naman. Iba talaga si Bossing, no?
Binondo to. Hmm? Binondo mo yan. Pag Binondo, parang ano yan, Chinese. Parang makita mo mga style Chinese yan dun. Hotel Rosel. Ako ni uli asa ko padung ni. Uli na ko asa ko ni padung. Agit, pagkulong ka daw sabi sa mo? Ha? Pagkulong ka daw? Oh. BG lang host, sabi ni, ay, unsa na pud ka dagan sa ako ilis, aniya, kaliit lang, kawala ang net. Daro to. BG lang host, sabi ni Sir Kapopoy Pasasa. Maraming salamat talaga sa iyo, Sir Rodolph TV, ha? Sa pag-play mo, Sir, maraming salamat talaga. Ang hinigay lang nito na to sa? Yeah, hinigay ng para sila. Sa atin minsan may nagda naman, ha? Oh, pero gawin lang dito pa ta. Kapopoy Paspason TV, maraming salamat sa Bigyan ni ko pag-play mo sa akin, Sir. Mupilit sila. Bote si Bossy, nakaway na. Oo. Masarap talaga ang feeling pag nasa atin sa. Pag nasa atin, masarap yung feeling nandito. Pag wala nang walang pera, puta. Buti pa sa Saudi ako nito. Ganun lang. Kahit wala akong trabaho, may sahod. Kaya ako bro, gusto yung standby ko. Makaka- Abot na ako sa ato. Trabaho rin ba? Ako naka-standby talaga ako. Sa Manila lang ako, sa Manila. Tapos pag uwi ko probinsya, wala nang mga pera-pera. Tapos sabi ko, balik naman ako Manila. Balik naman ako Manila. Oh. Ang trabaho ko ng pag-abot. Nanganak ako asawa, nag-resign ko. O pagdako-dako na sa mga anak, trabaho na po. Tutok lang ho sa naog na ko. Sige, sige ma'am, itutok mo ma'am. Huwag mo lang itutok, isyot mo. Para syot na syot. Tutok lang ho sa. Agwanta kag itutok lang. Ikabitaron. Para buti pa si Boseng, sana all. Tawi na. Para makatikim-tikim naman ang putahe doon sa atin. Tahi. Mamaya tayo uwi pag wala ng virus tadi. Para ditso-ditso ang uwi ba? Hardy boys, kain ka ng liempo, yung buhay na taba, pag may bag ka. Yan ka naman. Oh, ano? Adi. Busy pa kasi. Buti nakauwi na siya, wala na makikialam sa allowance namin pag nagbayad ko ng Huwag bus. mo nakachika. Sige, sige ma'am. Malaki na po ko. Inutusan ko si Sergeant, magtanong mga daw kasi nangano si Pirli talaga dito na nakalis na May, sila. may picture pa ka mo eh. Oh, sabi niya, oh. Dito pa daw dong stoplight ma'am anong internet. Ah, dito pa sila na abutan sila ng close flight ng international. Oh. Di, sinasabi ko nga, sulat nga, Sabi may pinakita ng picture dito na ano eh, sa Binondo na eh. Nagsuri-suri nang siya sa kuan binundong. Nagkita rin ng Kim o kaya pangutan na daw, ako sa na pangutan na daw diha daw, magtinuod ba ng Nakalis Pirli, Di ba? Kaya ba, huwag natin problemahin yan. Hindi naman Diba? importante tao. Hindi totoo naman. Di ba? Para Para may ano na idea ba, magpapawi na ba? So nakauwi na, di alam na natin. Di alam ang idea ba, nakauwi sila, ganyan. Parang uwi rin tayo. Sabi natin nakauwi na ngayon. Tayo Ayaw mo pa kaya? umuwi. Ayaw mo umuwi. Sis ini hitaw hapit Ayaw na. kasi hindi. May kontrata pa ako eh. Sayang yung tira mo ba kung di ka uwi ba? Masira lang yun, walang gumagamit. Uuwi ako, pwede. Or tira. kung nakauwi si Pirli, pwede na pala, pagpauwi na talaga. Wala. Malalaman natin yan pag tayo na namang nandun. Oo. Mukhang siguro na. May ihawin rag, ganyan isda. Ano yan? Tulingan. Ano yun? Tulingan pa din? Ha? Tulingan. Pag-sir? Hindi, prito. Kasi walang kuya. Prita. Oo, bigla ko ng... O niya ka chika. Hindi, prito ko ata si halong kasi upo. Opo. Sopo.
Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko sa pagpabidyo-video mga kaibigan. Hindi na ako iniwanan. Maraming salamat sa inyo. Mana pa? 24 minutes, ay 23 minutes pa. Okay, mag-end na rin. In the sky, on the floor. Then what makes you believe someone don't find. Maraming salamat sa patutok. Ah. Maraming salamat sa 7 million na nakatutok sa bahay ni Host. Maraming salamat sa inyo. Birthday, natuloy na. Wala? Ha? Hello, lagay na lang ito. Yung? Ngayon lang, hindi naman, pinaka sa akin eh. Ngayon lang nagsabi? Oo, nasabihin doon na raw siya. Tapos sa hotel sa taas may ilalim, may ano, building. Eh, hindi halaman natin yan. Malalaman natin yan. Ngamok man ko. Niring yung cellphone mo, may miss call. Sinagawag. Ako, may miss call. Maraming salamat sa aking mga kaibigan ha. Ano pa ako, 20 minutes pa mga kaibigan. Baka mag-end na rin. 20 minutes pa. Para mahamana ako ang 2 hours pa. Siguro, namin parang kanta kay Giovanni. Dami dito. Oo, nagulat ako pagbabasa ko. Doon lang Nasa pagbabasa sa daran. Nakagano. Nakita ko nga. Tinitingnan ko. Parang hindi. Nung malapit na siguro, ba't kang nangyari sa mukha mo? Ba't tayo pa ng mukha mo? Pinahan ba kilala eh? Dami nga ano. Allergy siya ni Toto. Allergy siya ni Toto. Mag-timer ko naman doon ah. Ba? Nung malapit na ako ng palapit, doon mo lang nakilala. Siguro pala to. Jesus. Bale, himasok pa rin. Ha? Ito yun. Bakit? Hati tayo. Bati ka naman? Lagi mo lang natin ang bati ah. Pag hindi ka binigyan na walang po ng jacket.
Maraming salamat sa Bobby Cole, Bobby Jigger, maraming salamat ha. Libre naman yung kape ko. Shout out dyan sa mga Sa mga natutulog. natutulog ng mga damdamin. Natutulog. Sa mga natutulog ang damdamin dyan, shout out. Kailangan gigisingin ang damdamin. 2021 na guys. Guys, 2021 na guys. Malapit na daw gumuho ang mundo. Ang tao lang natatapos. Sabi ni Boss Perde, simula nung nag-Islam daw siya. Islam pike. Ikuan daw siya ni Allah. Oo, siya Iskiala. Buti naman. Alauna. Buti naman ganun mo. Islam pike. Eh, malay mo ba? Ay, sila ka makristan. Kung tarong ka kuwan sa Ginoo, Oo. tabangan. Sinasabing faithful. Kasi kung sa pa na imong relihiyon, relihiyon Akala naka siguro nila may relihiyon na nakapagligtas. relihiyon nakapagligtas. Walang relihiyon na nakapagligtas na kung hindi mismo yun. Ako bito, pagka-priso na ako, Tanang Santos akong gitawag. Priso gyapon ko. Isang Pedro, San Pero Pedro. nang ayaw paselo, nakagawas ko. Yung nine, yung nine Ikaw mismo yung yung nine paggawa sa is imong kagalingon. yung Kung nine sa is na relihiyon. sa kulungan ka. Matatawag mo na yung sangguko eh. Kaya isang buwan, 2 buwan. Ay, nako dolor. Makulong ka ng 9 days na hindi mo pagkakasalang ginagawa. Lahat na Santa Maria, ginawa mo. Hasta Santa Claus. apil manggani si Jimmy Santos, Vilma Santos. Santa Hasta Claus. Arwin Santos. Wala yun. Saka si mga cross. Si Si Santa Maria. apil mo yung uyab sa Depende naman sa'yo talaga eh. Kung, Kaya apelido Santos po. kung mabait ka talaga, depende talaga sa'yo. Ikaw mo yung nagbuhat Kung iyo. ayaw mo talaga pumasok sa mga ganyan situation gulo, hindi ka talaga pasok. Diba? Ikaw naghimo sa inyo kinabuhi. Mm. Naging niyo. Tarong ka sa imong kinabuhi. So, kung naginaingon nga kuwan ka sa Ginoo kay tarong mga. Pero ngayon ba kasi imong kinabuhi, tarong sa demonyo. Sa mga bitaw ako sa una, gikan ako seminaryo, nigulit na ako balay. Oh, padre, kumusta? Naulay lagi ka? Oh. Pagluwas ako seminaryo, ang panuway, nauli na ko. Kung saan sa katuwiwan. Di ba? Ako, nag-difference. Wala yung ginayon. Ang sinasabi ba rin na no one can change my life, only me. Sabi yan? Except me ba? No one can change my life. Ganun ba din? Meron ako yun yung ganun. Yung tao, bigay yung baligyan mama. Kung akong bahin, di na ako makuha. Bahin na yun na. Yan na? Bayad daw ako man. Grabe sa. Yung bayad. Sila magagatanggap yun, mga kapatid mo. Ako'y patang sa kung ako mag-work at kung nag-kuskuligan ako. Ay, yung parte mo, pero may parte ka. Oo, at ulit ako'y patang sa kung ako mag-work. At kung nag-kuskuligan ako sa una. Ah, shit. Sa ako naman. Sabi mo, tago mo lang muna. Pag walang-wala na ako sunod. Pero mo mga Kaya mga mag-work, di mo na daw. Mo, di ko nga ito ako yung padatali ako kay kwarta. Kape ulit tayo mga kaibigan. Sa mga, yan, binigyan ako ng kaibigan ng kape. Kapi-kapi! Ah, sarap talaga pag mga hit yan. Lamin na siya bali, buta nga ako kuloy ba? Sarap ng kape. Parang may lula. Pero pag natag-iit, bihira lang ng kape yun.
papunin si Gomel para nikbahin kuan nga na bang tabla ba? Pilagin balik ya. 200 lang ibaligyan ni mama. Ay pila ka mo ito nga. Pito. Pati si mama mo. Eh ka mama 100. 100 daw sa amo. Ah, Pito me, ako nyo nakapunin ng mama 5 mil para tag 15 ta. O, kung 15, ihatag na dito sa duha, pabahin ako. Tag 75 akong duha ka magawa. Meron niya ta kuante. Panibong kita, may ko sa subdivisions. Akong May na ilang square meter. ayaw na, ha? May ilang square meter. Ambot, di ko suwi ko ang mga yota ni tatay. Katong usang may dako, katong bilang lubig. Sa dito, sa hektarya. Nabenta na yan, di pa. Maligya sa una, ba? Bati, maganda yung pinapag mo kayo mga balita. Anong ano yun? Balita. Di anong station ba sa YouTube? Hindi yan, kuan, kanang PH News ba? Stationary. Radyo? Hindi, sa YouTube. Station yun, live. O, ganun mga kuan ba? Adi, oh, katong ganina, live. Maaga ka naglaba kanina, no? Oh, kasi tinignan ko yung ano, bawasing. Buwisit ang mga lamok. Puta na. Pinagtataga-tagaan na itong loob ko. Ang daming kagapin. Ah, may itak. May itak yung lamok. Tinaga kay. Nilagyan ko ng epicacy oil buong katawan ko sige. Takot na sila. May itak pa rin, may itak pa rin lamok. Ano? Tinaga-taga ka? Nakasugat-sugat kay. Makasira ng tulog eh. Yung lamok ba? Siyempre, ako ang nalibugan ba kung saan mamang kwarta. May apo siya. Wala sa apo na, no? Malapit sa kanya. Ano? Sino kasama sa bahay? Mga apo niya, siya, ayaw na yung mga pagumangkon ako, pero ikaw na matulog na doon balay. Nakabigyan niya rin yung Hindi, asa. Rian Slide, tusok na kuya. Oh, maraming salamat, Rian Slide, sa pagpasok mo sa aking live. Maraming salamat. Magbaba ka dyan ng ano mo ng bahay mo para maano ang kanilang laro. Anong laro yan? Diba, hindi kami naglalaro. Nanonood ng mga balita. Sali po, wala kaming laro. Magbaba ka lang ng bahay mo para madigitan ka ng ating mga kaibigan dyan. Rian Slide. Rain Slide. Mga istorya ng mama na ko. Bakit ako ay hatag? Mas makabigay sa iyo lang. Maka dong, sa iyo na to dong kasi malaking kasalanan ko sa iyo dong. Oh. Wala ko na tingin. Ha? Wala ko tingin. Ano yun mo eh? Kausapin mo. Ganun, istorya. Kapit tayo ma'am Rain Slide. Ma'am, malamig kasi. Kausapin mo ma'am. Kausapin mo si mama mo. Aray mo namin miss mag-ingay sa mama. Sorry no. Ganyan. Basig sa ako ay hatag yung kwarta. Oh, baka sa iyo yan. Baka sa ibigay. Hindi. Ako bang yung badala na yung kwarta? Malay mo, sa iyo bigay yung 100,000. Sa akin ng kwarta eh. Gabot mo Pinas. Maraming salamat, Ma'am Renslep, ha? O, iko'y kapadala. Magbaba ka lang din po dyan, ma'am, ng primer or bahay mo para mapatamsakan natin sa ating mga kaibigan. Mga busy kasi, ma'am, yung mga kaibigan, ma'am, yung busy lang sila. Kasi, Middle East, oras ng trabaho. Mga karamihan kasi Middle East, eh. Na magkatubag akong mag-uangod. Taong inan, basig sa ako ay hatag. Kapiste, kinero mo istorya mama yun. Welcome po, Ma'am Renslep. Maraming salamat po sa pupunta sa aking bahay. Minutes na lang po mga kaibigan, wala po yung mag-end na rin po. Maraming salamat po sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan, ha. Bakit na nanay mo? Halo. Sige, assalamualaikum. Oh, balik. Ha? Enggak? May signal. Ano nga ang may video? Oh, ikuwang na nagod ni itong lawang natikuwang lagi nas mama lagi. Yan pala eh. Ha? Matong yung party atay sa akon? Ha? Yung party atay sa akon?
Pati yung signal eh, patay-patay mo. Pati yung signal ba, patay-patay yung signal. Hello? Hello? Awan na, nagtuyo ka. Baligyan mo yung tao, ano may gamitan niyo yung kwarta mo? Maraming salamat kay Ma'am Roberts Cañete, andito pa rin po. At saka kay Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, andito pa rin po mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo sa pagpunta sa aking Magbaligyan mo yung tao, Ellis. gamitan ninyo. 7 minutes, 8 minutes na lang po mga kaibigan. Ako'y magpaalam na rin. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko ha. Magkape muna tayo mga kaibigan. Sarap talaga. Malamig. Sarap. Kahit may tubig lang, okay na. Maraming salamat Ma'am Jocelyn Ross Ibanez ha. Na-miss ko na yung pinsan mo si Lysel Ross, si Lysel Estrella Ibanez. Na ano ka Sir Ricky. Maraming salamat ma'am sa pabigi-bigi mo dyan. Ma'am Jocelyn Ross Ibanez. Asa na yung si ano ang ate mo. Si Ma'am Ross Noynay na bawasan daw sa ng 300 WH. Grabe naman, sayang yung ano. 300 sayang yun ah. Ha? Saudi daw eh. Ha? Oh, baka Saudi na. 7 minutes na mga kaibigan ha. May biyahe pa lang Emirates ngayon, Saudi bukas. Kahapon meron yata. Ay, nakaalis na raw sila sa hospital eh. Kahapon ano, announce din niya yun ano, kansilado ang flight ng 28. Pero iwan ko lang. Nalay mo, nag-aalis na sila. Baka hindi lang na ano ni Aljit. Siguro, hindi lang ano ni Baka hindi na napansin ba? Parang yung kuwan, madayang pinagbaligyan ng yuta, kunti na lang nagkuhan, 5,000 ang sabi ng mga anak para matibuok. Kaya ito kabuk yung mga anak, kaya lahino. 100 na may hatag. Kita kayo. Ako lagi, kunti na 5,000 para pag-kinsinin ng mga anak. Kung lagi sa palo ko, ito, hindi ko nimo, ikaw, kagamitan na kwarta nimo, kunin na lang ng 5,000 sa mga anak para masahin sa parin. Pero 100 ba, kita na sa ito. Pero mga ano, ito ka mo, anak. Ang ito, na 100, pero ito, kita na siya. Ito, may mayroon tayo ng kandidat, hindi mo naman kung nandito para masinto ka sa mga anak. Kwarta nimo nga na mahulog nimo ay susunya ra ng balay ri sa may papuyo ng wala ko sa papuyo ako doon ko buli da ng balay pana hello Mga guys, saktuhin ko lang na 2 oras ha.
4 minutes na lang makiliyan ko. Ako naligo, nasadya sana. Maraming salamat pa rin Sir Kapopoy Paspaso na sa pabidi-bidi mo sir. Ano lang sir ako sir. 3 minutes na lang ako para ano, 2 oras na naman ako sir. Kulang naman yung tugay tawag na kita. Maraming salamat talaga sir sa pag-standby mo. Kulang na kita na. Kanang kuwan sa imo ba kanang sa imo ang par. Kanang si kumil kamay ra kay sa imo ha. Ako ara diha tuyo na giingol sa dis na ako nga pananong si kumil para mataro pa ha. Ngayon go kung di mamaw si kumil para dili makita. Ma'am Jocelyn Ross Ibanez and dito pa rin. Lagyan mo ng sobrang minutes para may allowance is ma'am. Ano na lang, 2 minutes na lang ma'am para magiging 2 oras at saka isa. Dalawang minuto na lang mga kaibigan. Ano lang ma'am, 1 minuto lang, okay na yun, ma'am Robby. Ano na ako yun, tinatamad na ako na, kapagod na ako, nasawa na ako sa mukha ko sa katingin sa kamera. Ay, Diyos ko. May pasilip-silip pa si Ma'am Jocelyn Ross Ibanez ha. Malapit ka na mamunti si Ma'am Jocelyn Ross Ibanez no. Marami kang kaibigan ng taga-US eh. Kalto, ipatibay na 100. Una-una, ang James, itibay ng 7. Ila mabiling grace. Ano na po, tumahan na siya. Tapos, babae ni Rene Obi Jr. Ang sa 15, ang City Media, ihata ni Rene, ang City Media, ihata ni Junior. Okay mga yan, maraming salamat sa inyo ha. Ma'am Roberts Caniete, maraming salamat. Ma'am Jocelyn Ross Ibanez. Kay Kapopoy Paspason, maraming salamat ha. Kay Ma'am Christine Macarayo, maraming salamat. Sir Mark Caps, maraming salamat. Mas pumasok sa ilis ko kay Ma'am Sprout Sirganon, kay Ma'am Bubbly Marchi. Maraming salamat sa inyo kay Range Live, maraming salamat. Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, maraming salamat ha. Okay po mga kaibigan, na kayo mag-out na po. Maraming salamat talaga sa inyo. Si Ma'am Christine Macarayo, busy sa kanya. Muni-muni. Congrats Ma'am Christine Macarayo. Kay Marilas Vlog, maraming salamat sa pagpasok na sa ilis ko. Kay Ma'am Ross Noynay, maraming salamat sa pagpasok. Ma'am Ross Noynay, maraming salamat ha. Kay Bahinyan TV, maraming salamat. Kapopoy or Sir Roldo TV, maraming salamat sa pag-play rin sa ano ko, sa playlist ko sir. Maraming salamat sa sir. Ingat po tayo lahat ngayon sa ating trabaho. God bless po sa ating lahat. Wag po natin kalimutan, magdasal po lagi. Para makayos po tayo sa kahit anong